Sa buwan dyan mga kosa, ngayong araw na to, napanood kasi ako sa YouTube na paano gagawing barefoot shoes yung bands. Kaya pag uwi ko ng trabaho, naisip ko tanggalin yung nasa loob ng bands. Sorry Mama Olga, sorry Papa William, sinira ko yung regalo niyo sa akin. Bali meron kasing ganito sa loob, caving pen. Tapos pag tinanggal mo siya, ganito, meron siyang ang angle support para dito sa paa. So hindi siya parang naka-support dun sa may paa, pero masakit nga yun sa paa para sa akin. Pero maganda sana parang memory foam mo. Sinira ako. Tapos kinuha ko to. Tapos nililinisan ko yung loob. Meron pa dun sa bandang dulo mga blue. Yan. Tapos try kong ibalik to, pero papalitan ko lang ibang foam na mas maitis. Bumili ako sa Shopee. So pwede mo siyang cut. So ang plano ko, papatong lang yun dito. Tapos ididikit ko ng glue, kaso wala ata akong glue. Pero yan, size 44 pala yung sapatos na to. Tapos ko-compare ko yung pakaramdam niya. Pero kahit ito muna. Ano nga pala, hindi pala pwede. Pero compare ko yung pakaramdam niya pag wala lang angle support na matigas. Parang mas flat, mas sumapos na. Parang mas okay na yung pakaramdam niya para sa akin. Hindi nga lang ko, date ko to dito. Tapos kupitin, pasok ko dun sa loob. Ito nagninipis to ng sobra. Ako lang ganito ng angle support. Kung bakit ko sinisira ito at ginagawang barefoot shoes, tignan nyo na lang sa YouTube anong benefits ng barefoot shoes, saka anong disadvantage ng angular support ba yun? Angle support ng pa. Ang hirap tanggalin ito. Tigas. Ultra Kush. Ultra Kush. Yan. Ang tela niya. Linisan lang ito, medyo may mga ganito mga foam niya. Nagawa ko na kasi yung isa kaya huwag ko lang sa pangalawa. Kakauwi ko lang trabaho ko, tapos wala akong pagtripan dahil magkukwentuhan pa kami dahil Sabado ngayon, Sabado ang gabi kukwentuhan kami. Papunta na yun dito. Hello, mahal. Oo, mainit. Nandito na ako. Nagawa ko na yung una. Yung kaliwa. Itong kanan na lang. Kita ka dito sa vlog. Sa kwarto, Sulo? Tapos, yan ako yung electric fan dyan sa sauna. Nakatutok sa kanya.
Oo. Yung siya kumuha. Tapos si kuya naman, sunod ng sunod din. Oo. Pupunta na dito ng mayakap. Tapos, humiga na sa paa ko. Antok na talaga. Antok na rin. May glue ba tayo dyan? Blue. Anong blue? Glue. Para didikit ko pa dito. Wala tayong blue. Wala kang pandikit ng ano. Hindi na yun. Ha? Sadyo kaya yun. Wala. Tingnan mo. Pero baka maubos. Kasi yung tingnan mo. Ay! Yung same. Diba? Pwede kaya yun. Yun nga. Ano pero ginagamit ko? Alam ko, manigas na. Yun lang. Para magamit ko na itong sapatos na ito kung natanggal ko na yung angular support. Jewelry kasi. Ito. Jewelry. Jewelry lang sabi. Cement. Ito ko. GS Hyposymmetry. Mabot na pala ako. Nagbablog ako. Oh, mabait. Magay ka naman sa mga kosa natin dyan. Ay. Ang ano lang, mahirap linisan yung loob mo. Yung mga nakadikit na natirang foam. Bago ko habang ginagawa ko to, nanood ako ng Batang Rebelde vs. Kukuda. Hindi ko pa pala napanood yun. Yung kaya Apex versus yun. Orientalas. Meron na, nakita ko sa YouTube. Fabric yung ganyan, no? Pag sinabing, parang fabric din yan. Diba? Tama Oo, ba? oo. GS budget. GS be used an adhesive with needle point application which allows the precise amount to be applied to intricate textile and corporate projects. This fabric cement is ideal for textiles, beading, leather, plastic, and other arts and crafts projects. Di ba din? Bawal. Bawal yung mighty band mo. Wala akong mighty band. Yung ko, busin mo. Busin, hindi naman. Patak Okay lang lang. naman eh. Hindi, wag na lang. Hindi. Wala. Nagtatampo siya. Nakatingin ako sa malayo. Nahuli ka, oh. Nakatingin ako sa malayo. Nagtatampo. Inisip ko kung order na lang ako bibili sa labas sa tindahan bukas. Wala naman. Yung maliit lang yung tawag doon. Oh, yung mighty band. band. Mas Huwag matibay. na, huwag na. Kasi ito tilang unti na lang. Ano lang, hangin na nga lang yan. Ang unti-unti na Huwag na, naman huwag na. yan. Bukas ko lang ito tapusin. Surprise. Adhesive force. Oh. Patapos naman na din to. Yung dulo na lang talaga. Mad fans around the world. Ito mo. Multi-purpose pala to eh. Mo. Ay, Parang siyang barefoot. Kasi nawala na itong tapos matigas na to. ang ilalagay mo ito. Ito. Oh, super. Hindi parang ganun lang din. Hindi. Nawala na tong Disney. angle support niya. Oh. Ito. Oh, Ay, tapos ito yung matigas. Ay, tigas na. Wala, sinira yung sapatos binigay niyo. Mama. Hindi, nag-sorry na ako sa una. Surface cleaning line. Pagsilbihan mo ako, wala pang ginagawa mo dyan. Masters needing attention. Serious. Ano pwedeng pang kuskus dito? Clear yung tsura pag malapit. Sabi siya, bili tayo ng GoPro para yun na lang ang kakausapin natin. Hindi bili. Okay ng iPhone 12. Ikaw din naman ang gagastos eh. Hindi iPhone 12 na lang. Eh di wow. Kaya mo. Yung nga lang, narrow yung dito, hindi siya maluwag. Hindi, at least hindi na siya yung mataas masyado saka yung masakit yung dito. Dito, parang nakapagod yung pagod yan. Pero makapal pa rin. Medyo na-fold na siya. Ayun. Ganun na siya ngayon. Konti na lang. Huwag Hanggang, hugas lang. sige, yung hanggang dito na lang para
Hindi ko naman matatapos to eh. Parang sa susunod lang. Baho mo. Ano yan? Ganun. Alimaong yun sa likod mo. Ay, yung pawis ko. Sa yung t-shirt mo. Nabasa ka ba? Hindi, papawisan na ako kanina. So, parang foggy dito banda. Ang liwanag. Ito mo. Oh. Yung liwanag sa taas. Yan, oh. Oh, di ba? Ah! Dapat hindi dyan. Pero ang magagawa dyan sa taas ng ilaw. Ano na lang. Dito na lang. Hanggang dito na lang. Size 10 pala ako na US. Pero ba't yun size 11? Yung bands ng isa. Pero mas masikip, sabi mo. Mas masikip. Lumaki nga yung pa ako. Paa. Lumaki. Pero masikip sa'yo yun. Ayan, maluwag. Hindi. Mas mahaba ito. Pero size 10. Kunin mo yung isang bands ko. Ito kasi kaya ako sinira ito. Kasi ito yung gagamitin ko. Yun, hindi ko sinira kasi bibenta ko yun eh. Kunti na lang yung dulo. Patan. Gets to. Ay, pag ganun kasi pa. Yun ang ano yun na pagkat, no? Hindi, baka taas na lang ang ano dito. Wala, nasa na yung isa? Nasa yung isa? Saan mo yung bagay? Oo, sige. Oo, binapit mo. Hindi. Ba't tinapon mo dito? Sinama mo. Hindi, nahulog lang. Nahulog. Ito, parang ganito. Kaya kukunin mo ano. Kukunin ko pa rin to. Kaya, sayang, no? Ako na magpalit ng damit kasi yung pawis. Ay na nga. Mag-ano ka na. Punasan na kita. Ako din ano din hugas. Lambing ah. Lambing sa tapat ng camera. Grabe ka. Copy ko. Dito na lang siguro to makakuha. Pakita ko lang pagkatapos na yung ginagawa ko. Hindi ko lang magagawa kasi walang glue. Walang mighty band. Nagdamutan tayo ng pagkakataon. Pinom ka. Inom, di ako nagiinom. Ganito lang ako. Masasearch nyo lang barefoot shoes saka paano gawing barefoot yung bands. Thank you, Mommy Daddy. Para sa isang female bands. Thank you. Sinira mo. Sinira ko siya para gagamitin ko siya. Ito yung thumbnail. Twist mo to. Twist mo. Then, let's continue. Kaya nga ng gunting man. Ha? Kaya ng gunting. Dami pa pala to eh. Dami pa ba? Oo. Paano to? Lalabas yung isa. Ano naman siya yung ano siya multi-purpose. Linisan mo, ganunan mo pag itatakpan mo siya. Nandiyan ka naman eh. Hindi ka, ano ako. Dalawa naman to, hindi mag... Linis ka muna na. Magkakaw ako. Linisan mo lang naman, gaganunin mo lang naman. Tapos isuktok mo na kagad. Kasi lalabas agad yung... Anong gagawin? Hindi ko naintindihan. Kunyari, ito yan, no? Yung ano yan. Ganyanin mo lang, oh. Yung stick na yan? Yan, oh. Yan. Itong uso nito? Nguso mo. Hindi mahal. Sabi. Ano, kailangan mo, Uy! Nahulog ko, hindi ko naman. Kuha ng tuwalya, magpapait ng tubig. Ikaw, mag-sponsor ako. Pagtapos mo na lang.
Hindi ako nag-iinom sa tapat ng camera. Okay. Ito open ba yan? Oo. Ay, Pinag-inom ko filter eh. dapat na. Oo, dapat hindi ka, wala kang video sa camera. Ay, ay, nag-visits pala ako. Saglit lang. Mag-beats ka muna. Ay, makagawa ko ng 5. Busy ako eh. Mabaho to amoy. Pwede na siguro yung nasa bowl. Alam mo yung pinapalapit na siya sa akin, tapos nag-large siya. Bumambot tapos nag-large. Oo. Alam mo yung tayo na is doon. Pwede na palumugin. Oo, pagka hindi nga mapalubog kinabukasan nalulubog. Expand na. Ganito. Okay. Wow, natak. Tingnan mo yan. Suksok na suksok. Yan, ibalik ko na yung laman niya. Pero mas malambot na siya ngayon. Kasi mas mas masikip na siya. Ay, parang mas maano siya, foamy masyado. Pwede kaya itong atiin. Ayun. Foamy na siya masyado pagka ano. Bakit? Liwanag dyan eh. Paliga. Pabiga. Ano ba ito? Church naman. Sige. Enjoy ko yung sandwich kanina. Ginayang ko nga eh. Sarap. Nakadalawang ganun ako. Yung may saging. Sarap, no? Oh. Sa kabila. Kailangan mo i-mighty band to sa loob. Hindi ka man siguro na. Ang kailangan lang pag ano. Ayun. Mas okay. Mas okay. Mas okay na siya. Time to separate. Bago ka palang post sa TikTok, mahal. Halos may yak-yak ko dun. Yan. Ang kalas siya. Ang ganda. Hindi ko naman nakalain na sakto dun sa pagsundo kay Ice at nung una, parang ako lang naglalakad tapos pagka biglang lutang ni Ice tapos Ang sarap sa ilong niya na. ito, dunisan mo na pala. Okay ka na dyan? Okay na. O, i-mighty band ko na kaya itong ano. Kaya ano dito. Ito yun ha. Sige na. Bago yan, tapang. Amoy rugby.
Oo, sa troso na. Mas masakit sa ilong ko sa tubig. Ang ko na nga. Yaman ah. Bakit? Matigas na yan. Kaya nga. Tsaka, parang fake siya. Kung hindi mo naman magagamit, eh. Ano? Ang gawin ko? Dapat matigas naman eh. Hindi Yan naman na. magagamit. Sabi mo kasi ano. Hindi. Ano lang yun? Wow. Meron na akong barefoot bands. Yun. Wala na siyang ankle support. Uy. Pwede ko na siyang gamitin sa papasok ng trabaho. Patay pa ako. Charge mo na. Sige. Yun, tumagal lang 20 minutes yung video natin mga kosa. Meron na akong barefoot bands. Salamat sa sponsor ng bands. Mami Olga, Daddy William. Tapos, salamat mahal. Check out mo itong boom. Yung boom sa loob. Sinek out mo yun. Boom sa Kay loob. Miles, ano? Huwag yun. Pwede buksan doon isa. Ayun. Sige, mangwan. Baho na. Yan na mga kosa, dito na lang siguro talaga dahil anong oras na din. Gawa tayo ng gawa para may babalikan. Tapos, project na ng project. Aralin nyo yung barefoot. Live, love, love life. And pure happiness.